Sa dick shock to ng mga ganitong klase, mayroon dito pangharap at may panlikod. Gayto lamang pag-check ng shock. At kung ang shock nyo po ay more than 3 years na at may makita kayo na parang basa na mabuhangin na, ay ito ay may sinyalis na may tagas na. So napakasimple lamang po ang pwede nyo gawin yan, baklasin nyo. At makikita nyo pa, pag pinrace nyo po yung sabay, may kita nyo po yung luma ay malambot po at pagbalik niya ay mabagal. So yan po yung pag-check po ng shock. So kailangan po natin itong palitan para po sa pagtakbo po natin, hindi tayo makaranas sa malakas na kaldag o di kaya parang kabayo. Napaka-importante po ito sa bawat biyahe po natin, guys. No? Kasi kapag mahina rin po ang shock natin, may dahilan din siya kung bakit para sumasayaw-sayaw ang sasakyan natin dahil ang shock po natin ay hindi na maganda ang response. Kaya mo pong gawin to, guys. Kung mag-DIY ka, meron ka lamang 17, kadalasan po, 17, 14 lamang po ang ginagamit nito para po mapalitan po natin. Hindi naman po mahirap palitan ng mga ganitong klaseng shock. So bago po tayo itong bumili, ay mayroon po dalawang uri pong shock na tinatawag natin. May sinatawag po tayong gas type at may tinatawag din tayong fluid type. Kaya depende po sa sasakyan kung saan nyo po ginagamit ang tinatawag po natin fluid at ang tinatawag natin shock. Kasi kapag ginagamit po natin sa magana sa sasakyan ang isang shock type po ay masyado siyang makalda. Kailangan po ay alam na alam po natin at higit sa lahat po magtanong tayo sa mekaniko kung hindi naman dahil tanggalin na rin po natin yung luma para pagbili po natin ay meron po tayong sample. So muli guys, ito yung muling kaibigan na si Mr. Pants, patuloy po nagpapayo. Kung may problema ka, huwag mong kalimutan mag-message sa inbox ko. Baka makatulong ako sa iyo at mapayuan kita ng maganda. Muli, Mr. Pants, God bless.